vlog. So, today is July 29. So, ngayon, mag-haul unboxing tayo ng pinamili natin kanina sa Robinson at nung mga karaang buwan. So, tara guys! Simulan tayo sa bench. Hindi kami ng brief. Ayan, black and white. And white. So, ito ay nagkakahalagang 189.75. Next one is from UNIQLO. Sa akin at sa kanya. So, ito muna sa akin. Yeah. So, this is a stretch slim fit shorts with print kulay gray. Print niya naman. Medyo maliit siya. At ito ay nagkakahalaga 990. Another one is plain naman ito. Plain. Slim fit pa rin. So maganda yung tela niya pa rin, guys. Same price lang siya, 990. So plain navy blue. Pwede na siyang pang semi-formal. Pwede yung partner ng long sleeve. At yung sa kanya naman ay t-shirt na medium white. At ang nakalagay ay Museum of Fine Arts, Boston. Yeah. Wow! So ito ay 750 guys. Ayan. I know, 790. Duling na. Duling. Ikot. Tapos, slim fit din. Stretch slim fit shorts. Sa kanya ay kulay beige and small ang size nitong beige kasi iba kasi yung tela niya kaysa dito sa mga nauna. Yung sa akin is small pero sa kanya is medium. Yan. Medium sa dito. And navy blue with prints. Yun. Yung mga pinamili naman namin sa SM LEGAZPI noong last year pa ata ito. I-haul na rin natin kasi hindi pa ito na-haul. So, bumili kami ng rash guard. Matutuloy na rin ang pag-swimming. So, ito ay nagkakahalaga 699.75. Ano sa kanya? I think this is black. Black. Dark blue ata ito. Parang navy blue. Yeah, navy blue. Navy blue. At yung shorts 699 from Bo Athletics. Bikini man. Another shorts for him. Anong tawag ba dito? From nabili namin ito sa surplus doon sa SM LEGAZPI sa halagang 299. Ayan. Another is yung page 1 na may luminous orange from surplus din, SM LEGAZPI, 299. Yung binili ko naman para sa akin ay rash guard na kulay gray and 699.75 siya. Yung katulad ng short kanina sa kanya, same price from surplus SM LEGAZPI, 299. At itong sumisigaw na kulay orange, 299 from surplus SM LEGAZPI. So yan. So ito yung mga gagamitin namin pagpa-Sorsogon bukas. So see you guys. And goodbye.
mag-impake tayo sa sunod na video.